Good day kayo sa video natin ngayon ay gagawin na natin yung part 2 ng ating question and answer for this week. masaya um, ako dahil madami naman yung nag-response na mga uh, nagbigay ng mga question na sasagutin natin through this video. Bago natin simulan yung part 2 ng ating question and answer portion, uh, gusto mo muna i-shout out si at Mike Caviles. Sabi niya, pa-shout out po sir. Been watching your videos and learn a lot from them. Thank you so much. 100%. Maraming maraming salamat po sa support nyo at sa patuloy na panonood ng mga videos natin. Then, next ay si at Daniel Esguerra. Pa-shout out idol. Actually, kilala ko to eh. Si idol Daniel. Isa to sa mga matinik at mamaw na runner dyan sa may tarlak. Bata pa to, lagi ko siyang nakakalaro. Lagi ko siyang nakakaano sa podium. May mga video yata ako na nakasama siya sa podium. <laughs> so, yan. Legit lang na namamaw. Mga batang-bata at mga Shout out. Ito, through Facebook. Kay Melvin Alparo Dacoco. Yun, sabi niya, nakapag-subscribe na po. Di Pa-shout out ako sa next vlog mo. Lagi akong sinusupport niya. Eh. Maraming maraming salamat sa iyo Melvin. Sana magkaroon din ng time na makasama ka rin sa mga takbo ni Dico J. Kaya yun, pwede na tayong tumuloy sa ating Q&A. Maraming maraming salamat sa lahat na nagpa-shoutout. Ito yung isang sender natin, 10 agad yung send niya. So, ayun nga, uh, wala naman tayong atrasan sa tanong. Kaya sasagutin natin lahat yung sinend niya na question dito sa part 2 ng ating Q&A portion for this week. Ito ay galing kay Sir at Lester 2008-2008. Sabi niya, madami akong tanong idol para sa Q&A na content mo. <laughs> Obviously, marami nga, sampo. <laughs> Shoutout sa iyo, Sir Lester. Maraming salamat po sa sinad nyo na question. Number one question niya, bawal ba magsuot ng earphones during race? Wala kasi ako nakikita ng elite runners na may earphones. Ah uh, Para sa akin, ako personally, hindi ako nag-earphone, hindi ako nagpapatugtog, Lalo kahit sa training As Para sa akin, focus ako sa goal ko for the day uh, Ganun kasi yan, pero yung iba, eto naman yung sa iba Sagutin ko muna iba Yung iba, gusto nila yung may earphone kasi sa training lang po ito ha ah. saka, saka sa race, kasi iba, gusto nila nalilibang sila Nalilibang sila, and then yung iba, gusto nila siyempre pag-upbeat yung music Uh, lalo silang ginaganahan na tumakbo. Nakaka-apekto din yon sa nagiging mood nila sa pagtakbo. Kaya yung iba talagang mas prepared nila na nakikinig sa music. Nakakatulong din yung music, lalo na dun sa kunwari gusto mo mag-improve yung cadence mo. Kasi mayroong mga music na high beat. Yun talagang yung pagsirusundan mo yung beat. And then, hindi, eh, hindi mo napapansin uh, bumibilis din yung cadence mo. Uh, ako naman, Personally hindi ako nag-earphone lalo na pag yung sa nare training sa long run or sa road dahil mas gusto ko yung kapaligid uh, na enjoy ko gusto ko yung syempre yung ano mo awareness mo sa daan para dahil road siya uh, hindi siya nababawasan dahil syempre dinig-dinig dinig mo pa rin pag may mga sasakyan pag may aso Uh, ngayon naman may mga uso ng ano, earphones na hindi siya direktang nakatapal do sa te sa mismong butas ng tenga niyo Pero hindi ko na siya babanggitin ko no. Pero meron nang uh, ganoon, halos dito lang siya. And then naka sa may uh, naka ano siya sa likod. Yun meron na rin yun. Ang epekto na nun dito lang and then sabi para yun nga hindi nababawasan yung pan awareness natin sa daan. Ah, uh, yung question mo naman during race, eh, yung elite uh, kasi talagang nakafocus lang yan sa race. Ah, uh, wala na silang ibang in iniisip ang iniisip lang nila yung pace or race strategy nila. Ako naman, para sa akin, uh, ako kasi pag, yun niya, may nagtanong din sa akin ito eh. Ano daw yung iniisip ko, lalapag sa ultra? Uh, dahil sabi niya, haba daw ng distance, di daw ba ako naiinip? Dahil kung makikita niyo mga video, talagang pag ultra, mag-isa lang ako sa daan, pangkaraniwan yan. And then yung support crew vehicle ko, ang lagi po kasi intayin sa para na order ko sali is every 3 kilometers. So, sabiruin niyan, eh, After 3 kilometers, tsaka lang uli ako makakakita ng tao na kakilala ko dun sa lugar na hindi ako pamilyar. Ah, uh, ako po ay, yun niya, focus lang talaga sa daan. Ah, uh, mas focus ako dun sa mga panlibang sa akin, yun niya. Ito, totoo to, -toto, ah, hindi to ka uh, plastic. Ako kasi pag yung talaga sa ultra, ang ginagawa ko lang, wala. Nag-iisip lang ako ng mga bagay na magaganda. Imaginin mo na natapos mo na yung race, yun niya, na nagtagumpay ka, ibigay na mo yung best mo, tapos yun niya, imaginin mo na yung family mo, Gihintay sa doon sa finish line. Hindi na ako po talaga pag ang panlibang sa akin ano. Pag yung talagang ano, yung talagang pili ko na ako. Talaga nagdadasal lang ako, paulit-ulit lang naman yung dasal. Dahil katolik naman ako, yun nga, paulit-ulit lang yung sinasabi kong dasal. Na yun nga, nakakatulong talaga yun para makapag-focus din ako, tas malibang na din. Next question natin ay, nasubukan mo na bang mag-trail run? Pwede ba pagsabay ng trail and road running or focus lang sa isa? Uh, ako po personally na try ko na yung trail run once. At masabi ko na ito yung unang-unang race ko. Trail run. 10 kilometers Mount Balagbag. 2018 I guess. Official ito po yung talagang race ko. Bago po nun ilang 5K lang na pan run. And then, and then talaga sabak agad ako dun sa trail. ah uh, tumapos po ako ng pang-anim dun. Kaya masaya, masaya ako dahil yun niya, newbie pa ako nun. Wala ko din talaga akong idea sa trail. Uh, yun niya, yung may mga kasama na ako doon, oh, yun niya, sabi, dini-discourage nila ako nun, nung nalaman nila magte-trail ako. Sabi, kesyo, masakit daw yun sa tuhod, pwede daw magka-injury. O ako naman, si, dahil wala naman ako hin inatrasan, in tsaka curious noong time na, so go! Kaya masabi ko nag-enjoy ako sa trail run. Nung araw na yun, masarap umahon, Nakakatakot mag-descend. Nakakatakot talagang lumusong dun sa lalo pag malalaki malalaking bato. Tapos mo bangin na yung babagsaan mo pag nagkamali ka ng apak. Pero still, na-enjoy ko po at isa sa yun ya, memorable moment sa running career ni Dico J. Na unang ulan na race ko is trail run agad. Uh, kung yung tanong mo naman, kung pwede bang pagsabayin yung trail running at road running, magkaibang magkaiba po kasi yan. Yung trail running talagang ano siya, more on strength sa legs. And then, sa mga ankle, kailangan malakas talaga yung ankle mo dahil uh, asahan mo na hindi pantay yung mga bato na apakan mo. So, yung mga, unlike sa road, dahil ang road talagang alam naman natin na pantay lang dyan, tas asfalto. Uh, iba ang speed na nakukuha mo sa road kasi sa road talagang rektahan dito. While sa trail running, ibang iba. Dahil sa trail running, halos walang rekta yung takbuhan dyan dahil nakapokus talaga yun sa strength, lalo sa ahon. And then, pag descend mo naman, doon naman talaga siya sobrang iba, mabibilis. Nakatanda ko sa experience ko noon, um, hangang-hanga ako doon, doon sa trail runner na nakasabayan ko was sa pag -desend. Kaya, talagang nang tanda ko, tinanong ko siya eh, habi ko kung talagang trail runner siya o daw, kasi talagang hangang-hanga ako kung daway, yung the way ng pagbaba niya, yung pagsalit-salit ng paa niya doon sa bato, ang galing. Hangang-hanga <laughs> talaga ako ng time na yun doon. Mas marami talaga yung ways na ano road dito sa Bulacan. Kaya mas na po sa Odon. Niya, trail running, hindi siya biro. Uh, masaya siya. Pero yun niya, mas para saan mas prone siya talaga sa injury. Kaya mas kailangan mo mag-focus ng strengthening. Tsaka kailangan mo din na mag-focus kung trail runner ka, mag-focus ka sa pagtakbo sa trail. Dahil ibang-iba po yung road and then trail. Next question na ay, ang number 3, totoo po ba na kailangan mag-carbo load 2 to 3 days before the race pag 21 to 42 kilometers? Ako po pag 21k, regular lang. Dahil sanay na po ako sa 21k. Hindi, <laughs> seryoso po. Hindi na po ako gano'n arbo pag 21k. Dahil sa para sa akin, sapat na po yun. Pero yun niya, sa mga newbie, dahil syempre, para naman to sa perspective ng mga newbie, pwede naman po, a night before, not actually 2 to 3 days, hindi naman po natin kailangan sobrang gano'n. Dahil yung one day bago yung raise, enough na po yun para makapag-stack tayo ng uh, refuel na tayo ulit ng glycogen natin. Dahil yun nga, yung mga foods na burn natin is nakoconvert convert into glycogen po yan. Dahil diba yung na-discuss na rin natin yung glycogen, yun yung energy na kino-convert ng body natin para maging energy. Next question na is, sulit ba na bumili ng running shoes imitation sa Shopee or Lazada? Ako po personally, Ah, uh, never pa po ako nag-try na bumili ng imitation ng mga sapatos sa Shopee or Lazada. Uh, dahil niya, dahil imitation siya, counterfeit po siya. Eh. Dahil niya ah uh, sinisira po niya yung mga market ng mga lihiti mo ng mga brands natin na nagpapakahirap para doon sa technology nila. Ah, uh, pero uh, yun po, uh, actually gusto ko din namang itry. Hindi ko naman iyaan sa inyo na gusto ko itry. Hindi dahil gusto ko so mag-support. Dahil gusto ko lang din namang itry kung ano yung pakiramdam para sa inyo na lang din. Kung bibili ka ng ganong kalasing sapatos, kung ano yung pros and cons, mga ganon. Yun lang naman po. Curious lang din naman ako. <laughs> so next question na AI number 5. Sabi nila, always listen to your body to avoid injury. Ano po gagawin ko tuwing gigising ako ng madaling araw para magjogging pero sabi ng katawan ko sarap matulog. Itutuloy ko po ba magjogging? Actually, la lahat po tayo nakakaranas po niyan. Kahit po sabihin natin na medyo sanay na or veteran runner ka na, talagang masarap pong matulog sa umaga lalo kung pagod ka, nakanagdaang gabi, na naka nakanagdaang araw. Masarap talagang matulog. Pero siyempre nga, kung gusto natin mag-improve, dapat i-dedicate natin yung sarili natin sa training uh, nagkakaroon naman tayo ng niya, alternate, dun na ano naman, paliwanag ko na sa usapang training plan video natin, na hindi naman lahat ng training natin is hard. So, makakapag-adjust din, uh, ibig sabihin, ma, may mga araw naman na madali lang, na hindi naman lahat laging bugbog, kaya um, ugaliin natin, nasundin natin yung training plan natin. kahit din niya, sinasabi ng katawan mo na ang sarap matulog, uh, kailangan natin labanan, yun yung unang-una ay uh, ito yun sa mga una, na de develop as a runner is yung paano mo kukontrolin yung isip mo or yun nga, paano mo palalakasin yung mental toughness mo dahil isa to sa mga tukso sa daily <laughs> sa mga pang araw-araw nating nararanasan sa bilang runner yun nga, ah uh, yun, masasuggest ko lang na pag natatamad ka lagi mong isipin kung bakit mo ba gusto maabot yung mga goal mo talagang mahalaga na magkaroon tayo ng goal para yun niya, magiging panglaban natin yun pag tinutokso na tayo <laughs> ng higaan. O, uh, yun. Next question po niya ay, number 6, regarding trail runs, sa downhill portion, ano po tips para hindi ka gumulong or madulas while running? Ah, uh, yun po, uh, dahil hindi naman po ako dalabasa sa trail running at once ko lang po yun nakita. Pero kung makikita niyo po, yung mga trail runner, yung paan nila is salit lang. Unlike po sa atin sa road, di ba pag ganyan, And then yung sa kanila, kanan kaliwa, kanan kaliwa, paglulusong sila. Yung apak po nila ng bato, isan, then, parang sideways, parang ganun. Tapos kasama din yung movement ng kawain nila dun eh. May tawag sila dun. So yun yan, hindi ako familiar. Sorry, hindi, hindi naman ako magpapanggap sa inyo Dahil hindi naman po ako trail runner talaga. Pero talagang meron silang movement of motion kung paano na ginagawa yung pag lalo na sa mga hill na sobrang hinahangaan ko yung unang-unang beses na nakakita talaga ako ng ganun Talagang hanghanga ako sa kanila. <laughs> so, number seven question. Bakit hindi nagsusot ng t-shirt mga marathon runners? Bakit puro naka sando, singlet, lahat? Bawal po ba mag-t-shirt? Pwede naman po mag-t-shirt. Actually, marami tayong mga event shirt dyan na t-shirt. T-shirt siya. Hindi siya sando, hindi siya razorback. Uh, sagot ko lang po doon, ako personally ah uh, hindi po talaga ako nagt-t-shirt dahil yun niya, ini, uh, iniiwasan ko magkaroon ng mga blisters tsaka ng mga chafing sa body. Dahil yun niya, yun saan, pag mahaba, yung singlet mo, ah uh, yung event shirt, wala na kung hanggang dito. So may tendency siya na kumuskos dito sa mga underarm mo. Tapos para sa akin mainit din siya. Lalo na pagbago, bago, syempre iba binigay sa inyo bago, hindi pa nalalaban. Mainit din po yung mga ganun eh. Kahit kung sabihin natin na dry fit yung t-shirt, mainit din. Ako, lalo na pag sa 42, uh, mas nakapokus ako sa less, mas makakokonte. Ayun uh, nga, maikli short. Hindi, actually hindi ako nag-short, compression short po kasi ako eh. Mas gusto ko yung wala akong iisipin na makakagulo sa isip ko. Ayun nga, dahil mas gusto ko yung focus lang ako dun sa takbo ang isipin ko lang kung ano yung race plan ko or kung ano yung dapat kong susunod na gawin. Uh, ayoko na madagdag pa na isa sa mga isi isipin ko yung about sa damit ko na hindi ko komportable, na mainit dahil talagang nakakabawas po yun sa performance saka sa concentration ng isang runner. Number 8 question niya is, anong taon ka nag-start na hiligan ang running? Hindi ka ng running. At uh, I'm 33 years old po nung unang natutong tumakbo as in zero knowledge po kaya ganito na lang din yung motivation ko sa sarili para maturuan kayong lahat dahil talaga po hindi naman ako sa nagpapaawa pero alam po yan lahat ng mga uh, nakakilala sa akin uh, wala po talaga ako idea about running nagpunta lang po ako dun sa lugar na yun uh, as yun nga gusto ko lang casual na jogger wala ako po alam sa sapatos wala po alam sa mga terminologies na alam ko na ngayon na sineshare ko sa inyo wala po akong alam sa mga event. Hindi ko lumabas ako po, po ako ng 33 years old na hindi ko po talaga alam na mayroong Milo Marathon. Talaga ah uh, yun po as in wala po talaga akong alam. May mga nakilala ko na mga runner na hanggang ngayon kaibigan ko, sila yung mga nagturo sa akin, nagmentor sa akin, naggabay. Is masasabi ko na siguro dahil nga din may mga nagmentor sa akin ng panahon na walang-wala talaga akong alam. Kaya yun, parang sabi ko, na, ito yung way para maibalik ko naman sa inyo, maishare ko naman sa iba, yung yung konting knowledge na natutunan ko dun sa maikling panahon na, na, na pagiging runner ni DKJ. So, yung nine, nine question na is, gaano ka-importante ang heart rate monitor? Pwede ba na isang walang bahala yan? Eto, yun magandang tanong yan. Alam na naman na yun niya, zone 2, isa sa pinakamahalaga. mahalaga. Ang zone 2 po, ito po yung pagtakbo na nakabase sa heart rate. Ito po yung magiging pundasyon mo. Pundasyon. Imagine po natin yung bahay, di ba? Yung bahay. Kahit gano'ng kaganda yung bahay mo sa labas, gano'ng kataas yan, kung mahina po yung pundasyon yan, magkocollapse po yan. Yun din po yung tungkol dito sa sunto. 2. Bali, bilang runner, dapat mag-focus po tayo dun sa pundasyon muna. Hindi po tayo magpo focus dun sa speed, yung speed po, talagang darating din yan. Darating din po tayo dyan. Napakadali lang po mag-increase ng speed. lalo na pag talagang maganda at saka ma malalim na yung pundasyon natin tas talagang wide yung base ng pundasyon natin. Uh, about sa heart rate po, nung baguhan po ako ng time na yun, wala pong nag easy run dun sa lugar na sa lugar namin. Lahat po ng runner dun, talaga, yun po talaga nakita ko eh, lahat sila kung tumakbo sila pare parehas na araw-araw lahat sila laging hingal na hingal pagod na pagod and then nung natutunan ko po yung zone 2 yun niya uh, ako lang yung tumatakbo doon na pinakamabagal sa lahat hindi dahil ako yung pinakamahinang runner pero ako po, ako lang yung talaga nag zone 2 noong time na yun so makikita mo nakailang ikot na sila madadaanan nila ulit ako pero ako nag, nagstick ako ako doon sa zone 2 na ano, hanggang sa yun, yun nga, nag-improve na ako. And then yun nga, ngayon marunong na rin po silang tumakbo ng zone 2. So nag-improve na rin sila dahil nakita naman nila na ako nga hindi, hindi talaga ako laging pagod kung tumakbo dun sa time na yun. Dahil talagang mas nakapokus ako dun sa low heart rate. Kaya talagang minomonitor ko yung heart rate ko dun. Kahit sabihin natin na ahon, mabagal pa rin. Kahit sabihin mo na pantay na, mabagal pa rin. Dahil talagang pag nagsusunto ka, kailangan mong uh, aralin kung paano po mababain yung heart rate mo kahit naiiba na yung ruta. Yun, number 10 question. Last question na ni Sir. Si Sir Lester. Uh, number 10, gaano ka importante ang gym? Pwede ba na puro takbo na lang, wag na mag-gym? Uh, ako po, yun yan. Nasagot ko noong nakaraan, sa nakaraang video na Q&A, hindi po talaga ako gym pero nag-workout ako dito sa bahay. Ah, uh, hindi pwede naman puro takbo pero ganito kasi yan. Ang leg workout na focus yung strengthening mo sa ibang parte ng katawan mo na hindi mo laging nagagamit sa running. So, pag leg workout, talaga nagiging overall yung tama ng training. Yung ibig sabihin yung focus ng tama ng workout sa iba't ibang parte ng leg mo. Kaya mahalaga yung pag leg workout din. Para yun nga, hindi puro sa isang specific o ilang specific lang na parte ng muscle. tandaan natin na yung leg natin, composed na rin ng iba-ibang klase, iba-ibang parte. Uh, masabi natin na kung cycling, nag, nag, kaya po na ano yung, ano yung cross training. Dahil kung sa cycling, ibang main muscle group po yung gumagana doon. Tapos sa running, iba din. Kaya mainam po talaga na talaga nag-workout din tayo or nagko-cross training para maging overall din yung paglakas lahat ng mga muscle group natin sa ating lower part. Yun. Kaya po masasabi ko na mahalagang mahalaga, hindi ka man mag-gym. At least isingit mo na magkaroon tayo ng leg workout kahit sa bahay natin para anytime na kailangan natin na mag-workout, hindi tayo makatakbo. Yun, pwede tayong mag-leg workout. Ayun, natapos na po yung sapong tanong, Sir Lester. Uh, sana nasagot ko naman ng tama. Uh, sana rin po, eh, yun, makatulong sa iba na may parehas din na question. Uh, yun nga, maraming salamat po sa lahat-lahat ng patuloy na sumusuport sa channel ni Digo J. Sana patuloy niyo po akong suportahan by subscribing. Pakihit nyo din yung notification bell para yun nga, sabi nila. Para lahat ng upload ko, ma-update kayo agad. Tapos paki-like na din po yung video dahil mahalaga po yung mga nagla-like para mapansin po tayo ni YouTube, ma-recommend po tayo niya sa ibang mga viewers sa YouTube gaya din po sa pagko-comment. Yun niya, dahil napapansin po yun ng analytics na pag maganda yung klase ng video natin, yun niya, nare-recommend nila sa mas maraming viewers para across sa YouTube lalo na sa mga Pilipino din. Tapos paki-share na din po sa mga kaibigan niyo na runner din na gusto din pong matuto ng mga basic nakaalaman dito sa running muli po maraming po salamat sa patuloy nyo pong support, sana mag send pa rin po kayo ng mga question para magkaroon po na kasunod itong Q&A portion ni Dico uh, mag magingat po tayo palagi at God bless po sa lahat